Ang pag-aaralan natin ay ang pagbabasa gamit ng patinig I. Balikan ang ating 5 patinig. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Alam nyo ba, pag ang patinig ay pinagsama ang katinig, ay may mabubuong ibang tunog. Ang una nating pag-aaralan ay ang letter B. Ang tunog naman nito ay B. B. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. B. B. Pakiulit, mga bata. Ang susunod nating letter ay letter C. At ang tunog naman ay K o kaya S. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. C. C. Pakiulit, mga bata. Ang isusunod natin ay ang letrang D. Ang tunog, D. D. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. D. D. Ang susunod ay ang letrang F. Ang tunog, F. F. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. F. F. Pakiulit, mga bata. Ang isusunod natin ay ang letrang G at ang kanyang tunog ay K. K. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. G. G. Pakiulit, mga bata. Ang susunod na letra ay ang letrang H. Ang tunog ay Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Hi. Hi. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letter J. Dalawa ang kanyang tunog. J. O. H. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. G. G. O kaya Hi. Hi. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letrang K. Ang tunog, K. K. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Ki. Ki. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letter L. Ang tunog, L. L. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. L.
Li. Li. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letrang M. Ang tunog ay Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Ni. Mi. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letter N. Ang tunog ay Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Ni. Ni. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letter P. Ang tunog? P. P. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. P. P. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letter R. Ang tunog? R. R. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Ri. Ri. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letter S. Ang tunog, S. S. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Si. Si. Pakiulit, mga bata. Susunod ay ang letter T. Ang tunog, T. T. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. T. T. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letter V. Ang tunog, V. V. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. V. V. Pakiulit, mga bata. Susunod ay ang letter W. Ang tunog, kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Wi. Wi. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letter X. Tatlo ang pwedeng tunog nito. X, X, X. Ulitin ko. X, X, X. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Si. Si. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letter Y. At ang tunog ay kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Yi.
Yi. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang letter Z. Ang tunog, Z. Z. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Z. Z. Pakiulit, mga bata. Ang susunod ay ang isa sa mga dalawang letra na wala sa English alphabet. Ang tawag ay nang. Ang tunog, gaya ng ngipin, ngiti. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Ngi. Ngi, gaya ng ngipin. Ngi. Ngi. Pakiulit, mga bata. At ang huling letra sa Filipino alphabet, N. Ito ay wala din sa English alphabet. Madalas ito ay ginagamit sa huling pantig ng mga salita gaya ng ninya, ninyo. Kapag ang I ay pinagsama sa isang katinig, may mabubuong ibang tunog. Ni. Ni. Pakiulit, mga bata. This project is brought to you by I Volunteer for Filipino Children.